At magbago ang panahon, iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas mga kasama, hapon po tayo ngayon ng Martes. Ako po inyong Radyoman Rod Marcelino. January 21, 2020. Live po tayo sa iba't ibang RMN station sa buong bansa. Live din sa WRMN New York, USA, maging sa Facebook RMN News. Headlines. RMN News Nationwide. Isang 5 taong gulang na bata mula Wuhan, China ay isinailalim sa quarantine matapos magpositibo sa non-specific coronavirus. 3 pang individual na nakitaan ng flu-like symptoms mahigpit na minomonitor ng DOH. The patient as of today is still experiencing cough but is currently stable. Mga alkaldeng magmamatigas sa pagpapatupad ng window hours sa mga lugar na may lockdown, bibigyan po ng show cause order ng DILG. Mandatory inter-LGU Joint Disaster Drill inihain sa Senado. Gobyerno nalugi ng malaki sa kontrata sa Ayala Techno Hub. Record naman ng mga PWDs at senior citizens pina-update ng COMELEC. At isang bangka na may sakay na higit 20 turista tumaob sa Boracay, isa ang patay. Balitang tatak RMN sa Davao City, mga residente po ng condo building pinalilikas dahil sa nakitang structural damages matapos ang follow-up inspection. Balita sa Bayong Dagat, Iran kinumpirmang 2 missile ang pinasabog sa Ukrainian airline. Sa sports, Pilipinas, isa po sa mag-host ng 2020 FIBA 3x3 World Tour Season. At balita naman sa showbiz, Joshua Garcia, Janela Salvador, mag-on na nga ba? Weather Update. RMN News Nationwide. Mga kasama at mga karadyoman, tigman ang matamis na pinataro ng Aurora na masarap na ipartner po sa mainit na kape na swak naman ngayon sa malamig na panahon. Northeast monsoon o maamihan pa rin ang magdadala po ng pag-ulan sa buong bansa, partikular na sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon. Ang araw po ay lulubog mamayang alas 5:49 ng hapon at muling sisikat po ito bukas alas 6:25 ng umaga. Pagputok ng Bulkang Taal. RMN News Nationwide. Mamaya ang tabayanan mga kasamang update kaugnay pa rin sa pagputok ng Bulkang Taal. Samantala, under investigation ngayon ng Department of Health ang isang tao na posible pong nagtataglay ng coronavirus-like symptoms. Sa press conference ng DOH, kinumpirma ni Health Secretary Francisco Duque III na isinailalim nila sa quarantine ang isang 5 taong gulang na bata na bumiyahe mula sa Wuhan, China at inadmit sa Cebu City. Ito'y matapos makitaan ng lagnat, throat irritation at ubo bago pumasok sa bansa. We are disclosing that it is currently investigating the case of a 5-year-old who traveled from Wuhan, China, and was admitted in Cebu City for manifesting fever, throat irritation, and cough prior to entering the Philippines. The case was immediately reported to the Regional Epidemiology and Surveillance Unit of Central Visayas Center for Health Development, and the child was endorsed for admission. Nagtungo raw sa Cebu ang bata para mag-aral ng wikang Ingles. Dumating ito noong Enero 12, alas 3 ng hapon at agad na confine sa ospital pagsapit ng alas 6 ng gabi. Ayon kay Duque, agad na sinuri ng Research Institute for Tropical Medicine ang sample mula sa pasyente pero negatibo ito sa Middle East Respiratory Syndrome, Coronavirus o MERS-CoV at Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS. Pero nagpositibo ito sa non-specific coronavirus
coronavirus kaya pinadala na rin sa laboratorio sa Australia ang sample ng pasyente para matukoy ang coronavirus strain nito. However, the samples tested positive for non-specific pan-coronavirus assay. Thus, the specimen has been sent to Australia to identify the specific coronavirus strain. The reference laboratory in Australia is known as the Victorian Infectious Disease Reference Laboratory. Bukod rito, kinumpirma din ito na may minomonitorin silang 3 pang individual na nakitaan po ng flu-like symptoms na dumating sa bansa sa Calibo International Airport. Mula po sa China pero walaan niya itong history ng biyahe sa Wuhan. Ipinadala na rin sa RITM ang throat sample mula sa mga pasyente upang suriin. Mga kasama, tiniyak naman ng Department of Health na may nakalatag silang protocol para sa mga viral na karamdaman. Ayon kay Research Institute for Tropical Medicine, OIC Director Ciela Carlos, ito po ay nakabatay sa karanasan ng ibang bansa sa Middle East Respiratory Syndrome, Coronavirus o MERS-CoV. Anya bahagya lang nila itong babaguhin upang may angkop sa novel coronavirus. Inihahanda na rin ng DOH ang bagong panuntunan kung paano itrato ang mga pasyenteng makikitaan po ng nasabing sakit. Sa kaugnay na balita pa rin, 3 iba pang nakitaan po ng flu-like symptoms sa Calibo na kalabas na ng ospital. Kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Kinumpirma ng Department of Health na nakalabas na ng ospital ang 3 individual na unang nakita ng flu-like symptoms nang dumating sa Calibo International Airport mula sa China. Ito ay matapos na lumabas na walang history ng biyahe sa Wuhan, China ang naturang mga individual at naging maayos na rin ang kanilang pakiramdam. Gayunman, ipinadala pa rin sa RITM ang throat sample ng mga ito para makasiguro. Sa ngayon may 202 kaso ng 2019 novel coronavirus na naitala sa China. Mayorya sa mga ito ay mula sa Wuhan, habang ang iba ay sa Beijing at Shenzhen. May mga nakumpirma na rin kaso nito sa Thailand, Japan at South Korea. Pero pinag-iingat ng DOH ang publiko dahil may mga naiulat na rin na human-to-human transmission ng virus. Payo naman ng World Health Organization sa publiko, huwag agad magpanik dahil wala pa namang resulta ng mga pag-aaral na nakamamatay ang naturang virus. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes Adra, Tatak RMN. Kongresista nanawagan naman po na paigtingin ang monitoring sa pagpasok ng coronavirus sa bansa. Basic hygiene, pinakamainam pa rin na paraan sa pag-iwas sa sakit. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Batak. Iginit ni Senior Deputy Minority Leader at Iloilo City Representative Janet Garin na hindi dapat magpanik ang publiko sa bagong kaso ng coronavirus na naitala sa Cebu na iniimbestigahan ngayon ng Department of Health. Ayon kay Garin, dapat na paigtingin ng gobyerno ang monitoring para mapigilan ang pagkalat ng sakit. Hindi rin anya dapat na matakot sa mga dayuhang pumapasok sa bansa dahil may sapat na pasilidad ang bansa para makontain ang sakit o i-isolate ang isang pasyente. Paliwanag ni Garin na dating Health Secretary mula pa noong makapasok sa bansa ang SARS at MERS-CoV ay pinaigting na ang mga facilities at laboratories ng gobyerno at ang Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Paliwanag pa ni Garin, ang coronavirus ay makakahawa sa pamamagitan ng direct contact sa mga taong may sakit nito at hindi ito sakit na makukuha sa hangin. Payo ng kongresista, basic hygiene pa rin ang dapat na pairalin para maiwasan ang sakit tulad ng paghuhugas ng kamay, hindi pagdura at pagbahing kung saan-saan at agad na pagpapakonsulta sa doktor kung sumama ang pakiramdam o magkaroon ng sipon at ubo. Hygiene, proper hygiene is again important. Huwag dumura kung saan-saan. Pagka may sipon at ubo, huwag maghatching kung saan-saan. At pagka ikaw ay may sakit, maagang pagpapakonsulta sa doktor. Kailangan ba natin mag-panic? Hindi naman. Kailangan ba pagbawalan natin lahat ng galing sa ibang bansa? Hindi naman. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Pagputok ng Bulkang Taal. RMN News Nationwide. Mga kasama, nagbabala po ang Department of Interior and Local Government sa mga local government units na mananagot ang mga ito kung hindi susunod sa ipinatutupad na lockdown sa mga lugar kabilang po sa 14-kilometer danger zone. Kung maaalala,
unang inimplementa ang window hours sa ilang bahagi po ng lugar sa paligid ng Taal Volcano para mapayagan ang ilang mga bakwit na makabisita po pansamantala sa kanilang mga tahanan. Pero ayon kay DILG Calabarzon Regional Director Elisias Fernandez, mahigpit ang bilin po ng DILG na wala ng window hours sapagkat napakadelikado pa rin ang sitwasyon ng Bulkang Taal. Banta ni Fernandez sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan, mag-issue sila ng show cause order sa mga alkaldeng magmamatigas sa utos ng kagawaran. Kung matatandaan, bago po ang babala ni Fernandez, mayroon na pong ilang mga residente ang nagpupumilit pa rin makabalik po sa kanilang lugar kahit na ipinagbabawal na ito. Habang hinihikayat naman ni Talisay Vice Mayor Charlie na tanawan ang kanyang mga nasasakupan na magasibalik na lamang po sa kanilang mga tahanan kahit na mahigpit pa rin itong ipinagbabawal ng mga otoridad. 3 security guard naman mga kasama na huling nagnanakaw po ng relief goods dyan sa may Batangas. Kasama po sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Arestado ang 3 security guards matapos na mahuli ng mga pulis na nagnanakaw ng mga relief goods mula sa Batangas Provincial Sports Complex na nagsisilbing evacuation center sa Barangay Santa Rita, Batangas City. Kinilala ang mga nahuling guwardia na sina Junel Roda Romano, 21 anyos, Johnson Ray Golio Manimting, 29 anyos, at Budito Pakatang Manyabo, 32 anyos. Sa ulat ng Batangas City Police Office, alas 6 ng umaga kanina nahuli ang mga suspect na inilalabas sa evacuation center ang mahigit 100 peraso ng noodles, 74 na peraso ng lata ng sardinas at iba pang mga relief goods. Binalaan naman ng Provincial Director ng Batangas Police Office na si Police Colonel Edwin Pilates ang mga nagbabantay sa mga relief goods na maging tapat sa pagbabantay dahil maaari silang matulad sa 3 na arestong gwardiya. Ang mga naaresto ay maharap na sa paglabag o sa kasong qualified theft. Sa Radyoman, Rhea Mamogay, Tatak Rmn. Hiling naman na 30 billion supplemental budget po ng Pangulo para sa mga biktima ng kalamidad, pag-aaralan mabuti ng Senado. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Para kay Senator Panfilo Lacson, ubuting pag-aralang munang mabuti kung sapat o kulang ang hirit ni Pangulong Rodrigo Duterte na pagpapalakas ng 30 billion pesos na supplemental budget para sa mga biktima ng pagputok ng Bulkang Taal. Sa Lacson kabilang sa kailangang silipin ay kung magkano pa ang natitira Disaster Risk Reduction and Management Fund, gayon din ang sanity funds ng mga local government. Ang panukala na